Hello! What's up, mga zay, mga dong? This is CebuanoGuy Clarus in the house. Welcome back to my YouTube channel. Sa mga di pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, kindly please subscribe to my YouTube channel and click the notification bell button para updated kayo sa aking mga bagong palabas. Guys, today po, ayan, pasensya na medyo mika pa kayo akong now. Ayan. Di pa kasi ako nakaligo, guys. Ayan, guys. Today po, nakabili po yung auntie ko ng isang malaking tuna. Ayan, kaya na-decide namin, since wala naman ko yung ma-vlog, mag-ihaw po kami ng tuna ngayon. Ayan, isang malaking tuna po yung nabili niya. Ayan, guys, sa mga mahilig na ng tuna po dyan, or sa bubulol na ako, guys. So mga mahilig po ng tuna dyan, ayan, samahan nyo po kami ngayon. Ayan, magluluto po tayo, mag-ihaw tayo ng tuna. So yun, guys, ito ang lulutuin natin ngayon. Sabi na tuna daw to. Tuna ba to, guys? Comment down below pag tuna to. Magluluto tayo ng inihaw na tuna. Ayan. Actually, guys, ganito siya kalaki. Tingnan nyo kung gaano kalaki. Ayan, iihawin natin to, guys. Ayan, muna ito sa goal, guys. Ang ilalagay natin is lemongrass, sibuyas dahunan. Ewan ko anong Tagalog at English nito, basta sibuyas dahonan. Ito kalamansi, luya. Ito, anong tawag nito? Onion. Tamatis or kamatis, oyster sauce, and patis. Hindi po yan. Ayan. Hey guys, hindi po yan paid promotion, guys, ha. Kaya ka naman. Ka naman, ano tawag to? Sarsaya, Ajinomoto, at Silver Swan. Pagka naman, pa-sponsor. Eh, ito na. Ayan. Hala ka, gahi. Gahi bitaw eh. Hala. Sama di ko. Hindi ko katangkan na. Asa mo muna kali? Ito lang papaw eh. Ano na nagpuan? Si Ay, abagan na nagkahoy dong. No? pwede rasan. Kay puan ka ng uli, sarap putos na. Wala pa tayo ulit. Ya, kung papalit, ako ulit sarap na ang ito eh. Namalik ko rin. May uling na sa nana sa litis puan. Sa talapan. Okay, so ayo eh. Gitang-tang mo na. Yan sa mga, magkuhan ayo. Ayaw lang kadira ako ha. Nakasugod no. Sige na yun. Lakit ako, kayo butang sa kuhan. Bugkusan na sa liog ka ng kuan. Sure, kung maluto na. Tanan? Kaya na. No. Yan guys, dito natin ilalagay ang mga sahog. Sahog ba tawag dyan? Yan. Mag-slice ko siya. Ilan?
Okay ra ng lison. Pepper. Pepper din. Pato dahil ako. Ang sa mantika? Ano isda? Oo, yung tibok. Yan. Wala na to ang tunga. Para sa lechon ba? Meanwhile, Simonta. Hai, Simonta ba? usah mana? Simonta. Ayan man. Okay ra? Ay, okay lang naman ka. Video ay basta. Hindi po. Pakita na lang kung kagwapa na Kira ko. tag na. Aku giati. Awa dai ko tag ko. Ay tago-tago dati din. Ako pa na yan. Huwag niyo lang masyadong idiin para hindi pumasok sa ubol-ubol. Yan, may hiwa na guys. So yan guys, ito na siyang paslakan guys. Paslakan na to sa nanghinaw ko guys, nanghinaw ko. And before ko makalimot guys, nato sa niibangag ang kaning kuan guys para di siya mulapos dire sa pikas. Muna siya to. Para mo alis siya. And happy na din nato sa atong sibuyas may dahon. Also known as sibuyas dahonan. Para di mo kuha ng lamas guys, ato na siyang bukusan og pwede pisik sa kanang higot sa lechon guys o pwede sad og tangad. Ato dito ay pakita na bago. Guys, ready na ang atong isugba. Ready na po yung iihawin natin. Ayan. a few moments later. Ano mura na siyang samad? Ha? Kato ni sinislice na ano? Wala dito na doon pag ayon. Kidi naman dito. Wala. Siguro di siya yana ba sa marag kung kumingking na sa kuan. Yummy. Hello guys. Hapit na maluto, makakaon na si Philip. Eventually, Kayo. Oh. May lang ba si Philip? Awa, mura sa kuan.
Murag chicken nuggets. Anak sa kuna magpakudak deh siya. Ikaw ba itlog? Magpakudak siya. Oh, nara. Smile. Sige na, say smile. Ano smile? Sige, tarong. Ang naw, kanang naglagot nga naw. Naglagot ang naw. Ano naw? Ano ba? Islo ba? Ang ilong. Ana. Sige, ang sa pangislo sa naw. Ang ilong, Sige, ana. ilong. Ana. Ang ilong. Anak. Sige. Mali makautot ka. Tarong. Barato ra kay ma. Oh, kani. Tag 150 ang kilo. Nya pa tindak kuha. Ang Johnny. Bigyan Johnny. Takana na lagi ang basta dagan yan da. Tapos. Kaya ang look ni mahurag chicken nuggets. Kami ba yan? Kisas. Nangutot. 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 Mo ni tago. Nangutot ba ka? Ano sila dong, Kit? Sila Jay? Sila, tubang na mo. Ano ba nang Kinsa na daw? Ilet. Kinsa na? Kinsa na? Kinsa na ba? Bilado? Ay, may mama. Ano po siyang plato? Ay,